Kamusta kayong lahat mga ka-aro? Welcome po sa aming mini farm. Mini farm po mga ka-aro kasi yan nasa likodan ng aming bahay. So meron kaming backyard farming. So ayun, meron na kaming mga naitanim dito. Disclaimer lang, may mga napalandi natin at inaya natin. So ayun, maganda naman. At may iba naman dyan mga diskarte namin kung paano tinanim. Yan, marami na kami natin na mga gulay. So plano pa namin magtanim ng mas marami. May mga talong, sibol, yan mga kangkong, at yan mga umpo, kalabasa, okra. So marami po yan, may mga pechay pagulod. At meron pa po kaming mga ginawang mini farm ng manok, mga pato. Manok tsaka pato guys, at yan papakita natin mamaya. So gusto pa namin magtanim sanang mas marami. Ang naisip namin pupo sana, kaya lang medyo yung test na aking pagtatanong ay medyo malit kasi kung napapansin nyo, isang ganyan lang. At ang upo kasi medyo malaking espasyo ang kailangan, so yun sana gusto pa sana magdagdag ng upo tsaka mga patola. So gagawin natin ang paraan para yan makapag-tanim tayo ng mas marami pang upo ng patola. Yan, meron na tayong naitanim, alam gusto pa natin sundan sana. So ayun, gagawa kami ng paraan para makapagtanim ng upo at ng patola. Tara. So yun mga ka-aro, meron tayong piyon lang upo tsaka patola dyan. So ayun naman ay mga sili, yan nagsitubuan na. Yan, sayang hindi natin nakuha na ng video ng ating piyon lang, pero yan sa susunod susubukan natin na yan kuha na ng video yung ating mga pagpupunla ng mga buto. So antayin na lang natin na tumubo yung mga yan at para makapaglipat tanim. So ayun mga ka-aro, andito tayo ngayon sa aming kulungan ng pato. So ayan, nag-iisip kami kung saan makapagtanim pa ng mga upot ng patola. Kaya lang, halos mataniman na namin lahat ng pwesto. Yan, mayroon na kami naitanim ng mga kalabasa rito. Tsaka sitaw. Tsaka ang problema dito guys, hindi natin gano'ng mapapalaki yung mga tanim natin dito kasi kung mapapansin nyo, maraming mga puno dito banda. Medyo nahihirapan yung ating mga halaman na lumago. Siguro magtatabas tayo nitong ating mga sanang mangga para kahit paano maarawan sila. So yan guys, nag-iisip pa rin tayo kung saan tayo makapagtanim ng upo. Ang naisip namin dito sa loob ng kulungan ng pato. Kaya lang, ang magiging isang problema ay tutukayin ng pato yung mga halaman, yung mga dahon. So nakaisip naman kami ng paraan para kung paano ang gagawin. Bali gagawa kami ng patungan ng sandbag dahil kung mapapansin nyo guys, yan nilalagay natin sa sako yung mga ating pananim. So ganun ang gagawin natin, itatanim natin ulit sa sako, tapos dito naman natin i-press yung ating bagong punla na yung ipupunla natin upo tsaka patola. So gagawa na lang tayo ng pagpapatungan para hindi maabot ng mga pato. So yun, tara. So yun mga ka-aro, kukuha lang tayo ng gawain na ating gagamitin sa pagpapatungan ng ating itatanim na halaman. So yun guys, medyo madali na lang kunin yung mga gawain dito kasi yan nilinis na natin dati. So dati kasi guys, nung una kaming kumuha dito, makapal yung tinik. So yun yung mahirap sa pagbuha ng kawayan pagka
makapal pa yung tinik niya. So ayun mga kaaro, yung hawakan ng ating itak ay bumigay, natanggal na. So ayun, sinubukan nating ibalik, kaya lang yan, nadisgrasya tayo, nagkaroon tayo ng sugat, naipit tayo sa pagbabalik sa itong ano, ng itak dito sa kanyang hawakan. So yun, gagawa muna natin ng paraan. So yun, ginawa na natin ng paraan dati, binalot natin ng goma, pero yun, hindi na umiepekto. So ang gagawin na lang natin yun ay papalitan na lang natin ng handle. Magbi-welding lang tayo ng tubo siguro na ilalagay dito. So yun, ma-stop na natin yung ating ginagawang katawan ng ating halaman. So ayun guys, ang kagandahan kapag meron tayong gamit, yan, meron tayong mga gamit na welding machine para malitan natin yung ating nasirang itak. So lalagyan na natin ng handle yun. So ayun na mga kaaro, yung ating itak na nasira. So nagawa na natin ng paraan, kaya pwede natin yung ating ginagawa doon. So ayun, nagawa din agad natin ng paraan yung ating itak na nasira. Tara! Ayos na. At ayun na mga kaaro, natapos na natin yung ating pagpapatungan ng ating pagtataniman ng patulat ng upo. So ang gagawin naman natin ay yan, maglalagay tayo ng lupa sa mga sako. Gagawa tayo ng mixture na ating gagamitin sa pagtataniman ng patulat ng upo. So yun. Ayun mga kaaro, meron tayong mga cow manure na kolekta. At meron din tayong carbonized rice hull. Pero parang konti pa to guys, kaya maggagawa pa tayo mamaya. So yan, kukuhaan din natin ng video kung paano gumawa ng carbonized rice hull. So yan, meron din tayo ditong vermicast. Pero ito pala mga kaaro, yung paglalagay ng vermicast namin ay paglilipat na rin na, tsaka natin lalagay yung vermicast. So ang gagawin lang natin ay magmimixture tayo ng lupa, ng cow-manure at ng carbonized rice hull. So ito guys, yung papakita ko lang yung aming ANC, yung African Nightcrawler. Yan, nabili natin yan sa online, yung ito yung ating mga ANC na bulate, African Nightcrawler. So marami yan guys, dati 1 kilo lang yan na nabili namin. So ginagamit natin sa ating mga organic farming. So yun, pinakita lang natin yung ating mga ANC na yan, yung ating vermicast. So yun, gagawa tayo ng carbonized rice hull dahil kulang yung ating stock. So yun guys, pababagay lang natin sa gitna. At yun, magtutuloy-tuloy na rin naman na yan hanggang sa mag-carbonize na siya. Ayun na mga kaaro, yung ating ginagawang carbonized rice hull. Yan, maya-maya malapit na matapos yan. So ayun po mga kaaro, natapos natin yung ating ginawang carbonized rice hull. Hindi natin siya masyadong kinarbonize kasi maganda rin pagka may mga rice hull lang para maging buwagag yung ating gagawin na mixture. So meron tayong din dito, cow manure. Ito, dinurog na cow manure. At yan, paghalo-halo lang natin lahat yan at ating lalagay sa sako na ating pagtataniman.
ayun guys, tapos natin i-mix yung ating mga mixture ng cow manure, ng lupa at ng carbonized rice salt. So ang next naman na gagawin natin ay maglalagay na tayo sa sako na ating pagtataniman. So yun, meron na kami mga sako dito. So yan, yan, maglalagay na tayo dito. Yan, i-prepare lang natin yung ating pagtataniman ng upot ng patola. So yun, ako na yung gulong karami. Karo, may mga nalagyan na tayo ng mga sandbag sa ating pagtataniman ng ulat ng ng upo. So yun, nalagyan natin dun sa ating ginawang patungan sa loob ng kulungan ng pato. Yan po mga karo. Andyan. At andyan din si nanay nagsuya. So ganyan po mga karo yung ating gagawing setup ng ating pagtataniman para hindi siya ma-store ko ng mga pato, hindi siya matuka mga dahon natin na upot ng patola. So yan, bali siguro makapaglagay tayo dito ng isa, dalawa, tatlo, yan mga 7 hanggang 8 sako natin pagtataniman natin pagagapangin dito sa taas. So ayan po mga kaaro, nakapaglagay tayo ng siyam na sandbag na ating pagtataniman. So kung napapansin niyo po ay hindi po natin siya ganong dinamihan. Ayan, bali pag naitanim natin yung ating mga halaman, magdatigdag pa tayo ng mga pataba na ating ilalagay sa ating halaman. At yan guys, pagka itatanim namin yung aming lalagay dito na pula, ayan, i-update namin kayo hanggang sa lumaki, hanggang sa gumapang. So yun po mga kaaro, natapos natin na i-prepare yung ating pagtataniman ng ating mga upot ng patola. So ang magiging mangyari niyan ay kalahati sa upot, kalahati sa patola. At ayan, yun, kung dito na natin tatapusin yung ating video. Yun, kung nagustuhan niyo pang aming video ay paki-like naman po at huwag niyo rin pong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung notification bell para yan, lagi kang updated kapag may mga bago po kaming video na ilalabas.